Okay guys, so nandito tayo ngayon sa lugar ng Moriones, no? Patungo tayo sa lugar kung saan ay maraming nagbabagsak ng mga gulay. Dito lang yan po sa Divisoria. So papasokin po natin yung lugar nila ngayon dito sa Tondo, Manila, no? Dito kasi talagang mura-mura talaga yung mga gulay mong mabibili. Kasi ngayon itong oras po bagsakan na po yan, no? Tsaka alamin natin yung mga presyo ng mga gulay, yung sibuyas, bawang at kamatis, no? Kaya magandang hapon po. Ito po si Boss Lando Explorer at iikot po muli dito sa Divisoria. So kakanan na po tayo rito. At tignan na po natin kung bukas na po yung daanan dito. Kasi nung minsan ako mamili rito, nakita ko sarado pa. So ngayon nakita na natin yung kalsada ngayon, no? Bagong-bago na po uli, no? Nakakapasok na po yung mga sasakyan. So ito po yung simbahan ng Santo Niño de Tondo. Yang tinutumbukan po natin ng ating camera, no? Yan po, yan. Yan po yung simbahan po ng Tondo, Manila. Santo Niño. So kakanan po ulit tayo dito at malapit na rin po tayo sa mga nagbebenta po na mga sibuyas. Dito talaga makakabili ka talaga ng mga murang-murang mga gulay at kung ano-ano sari-saring mga prutas, gulay, kung ano-ano pa lang dito tinda. Meron din po dito na burautan, yung mga nagtitinda po sa gilid-gilid ng mga mall. Yun po yung mga bagsak presyo po, no? So kakanan po ulit tayo dito. So oras na po na bagsakan ngayon ng mga gulay. So nandito na po tayo at kakaliwa po tayo, no? Dito po ay nagtitinda po ng sibuyas at murang-mura po talaga mabibili. Yan, may mga bagsak na pong mga gulay, no? So ihinto tayo at mag-aalam-alam tayo ng presyo dito sa Divisoria. So murang-mura po ngayon yung mga paninda po nila ngayon dito, no? Yung mga sibuyas at kamatis. So ang kilo po ngayon ng bawang 120, no? Tara, sama na rin natin ang pamimili. Nandito tayo ngayon sa tindahan ng sibuyas. 120 ang kilo. Patay muna natin. Thank you. So ang kamatis po, presyo bali mapalo po ng 100 pesos ang kilo ng kamatis, no? So nakapamili na tayo dito ng sibuyas at bawang. So medyo mataas po ngayon ang gulay, no? Pero pwede na rin kaysa mamahalan pa tayo. So iikot tayo dito sa lugar ng Divisoria at mag-aalam-alam tayo ng mga presyohan. So tara, let's go! So nandito na yung mga truck ng mga galing probinsya, no, na mga nagbabagsak po ng mga gulay dito. So itong oras po kasi may mga nagbabagsak na po dito sa Divisoria.
Yan po, at sinasakay na po nila yan sa mga kariton. At marami talaga tayo makikita mga gulay po ngayon dito. So ayan yung truck, oh. Yan mga binabagsak po niyan, mga sari-saring gulay. Ayan, oh. So ayan yung mga gulay na nakikita po natin, no. Meron mga sayote, tapos labanos, patatas. So yan dire-diretso na po nilang ibinabagsak po yan dun sa lugar kung saan maraming namimili po nating mga kababayan sa mga presyohan po dito sa Divisoria. So medyo nata-traffic tayo, no. Nalaglag yung bilao. So abante ulit tayo, no. Medyo na ano lang kasi si Kuya, nalaglag yung kanyang bilao. So ayan na, bubungod na sa atin dito yung mga nagtitinda po sa mga gilid-gilid po dito sa Divisoria. At mag-aalam-alam po tayo ng mga presyo, no? Yan, nakikita po natin yung mga kanilang paninda po. So ang talong, ang per kilo po 60 pesos. Tapos may mga kalamansi, yan po yung mga presyohan po dito sa Divisoria, no. Meron po dito ng kalamansi, 50 po ang per kilo, tapos 60 po ang per kilo. Meron din pong 55 kilo ng kalamansi. So dito ang luya may 35, 45, 50, no? So dito merong bayabas, 50 pesos ang per kilo, pipiliin mo na lang, no? Patayin muna natin. 50 pesos, isang kilo. So masarap yan, pakbit, 50 pesos po, isang kilo. So ang sili, 1/4, 95. Sobrang taas ng presyo po ngayon ng siling labuyo, no? May mga presyo na po dito yung kanilang mga panindang mga gulay. Kagaya po yung sili, oh. Ang sili po, 25 po ang 1/4. Bali, siling berde po yun, 100 pesos po ang per kilo ng siling berde. Sa siling pula, ang presyo nyo po ay pumapalo ng 360 per kilo. So ang repolyo po ay 130 ang per kilo. So ang dami pong bagsak ngayon na gulay po ngayon dito sa Divisoria, no, sa iniikutan po nating lugar. Ganyan karami po yung mga paninda po ngayon nila dito sa Divisoria. So ang sayote 30 pesos po ang per kilo. So ang kamatis, ang presyo 80 per kilo. Magaganda na po siya, no? Tapos meron din 75, 80 pesos ang pinakamataas na presyo po ng kamatis, no? Dito mga sibuyas at gulay na ano, $85. So sa ganitong oras po, marami pong namimili ngayong mga kababayan natin dito sa Divisoria, no? Kasi oras na rin po kasi ng
bagsakan. Mas magkano magkano kilo? Ha? Handa ng kilo? 100 ang kilo. So, ang labanos po ay 100 ang per kilo. Magkano sitaw, te? Per tali? Dalawa nga. Dalawa. Magkano yung okra mo? Ah? 20 na yung tatlo. Madami. Isa lang, te. Okay na yan. Aray. Thank you. So, murang-mura po yung sitaw, no? 15 pesos ang per tali. Yan po yung mga presyo po ng kanilang mga paninda dito pong mga sibuyas at bawang. Ang presyohan po, 110 po ang per kilo. Sa bawang din po, 110 ang per kilo, no? Medyo na traffic lang tayo dito. Nagkaroon ng build up, magkabilaan, kaya umikot pa rin tayo at bumalik lang tayo sa pinanggalingan natin. Kasi maraming mga namimili po at yung mga nagdi-deliver na po ng kanilang mga gulay. So sisingit na tayo.
Ang kamatis, 80 po talaga ang per kilo po. 80 pesos. So ang luya, 130 po ang per kilo, no? Meron din 120 ang kilo. Hop, hop! Oh, tama, tama! Sige, daan lang din natin. Kasi dahil mo, up move ka din. Sabi ko, pinaka-pair nga ako yun. Alright. So dito may mga nagtitinda po ng mga karne at mga isda rin po, no? Sa gilid-gilid din po dito sa Divisoria. So, gulay din po ang makikita nyo rin po dito. Medyo traffic na naman po yung lugar na to.